Hello guys, kamusta na kayo? Bali meron tayong bagong video ngayon. Ituturo ko sa inyo paano pag-repair ng mga reading glass. Ito, yung mga nasira na. I-repair natin siya dahil sayang naman kasi itatapon natin. Mga sunglass, i-repair natin. Pero ito hindi na ito ma-repair dahil ano basag na ito eh. Ang gagawin lang natin yung mga frames. Ito, yung frames na ganito. Ang mga materials po natin, ito yung cable ties. Yan, yung pinantatali. Pinantatali. Ito lang. Murang-mura lang. Ito yung isang pack, 15 pesos. Ito lang po yung lumang face shield. Bali, siyempre, pagka bumili tayo ito, set na yan eh. Kita nyo, malabo na. Hindi na ito rin magagamit. Kaya ito, tatanggalin natin to. Tatapon na natin to. Pag bumili tayo ng face shield, parating sunset eh. So ito hindi na rin ito magagamit, parang tapon na rin ito. Pero gagamitin natin siya para mabuo yung ating reading glass. So yun, samahan nyo ako para tuturo ko sa inyo paano gawin. Halos walang gastos. Kasi save natin yung ating mga salamin. Okay, let's go guys. Ayan, matalim na scissor. At itong nylon cable ties. Pabibili sa mga hardwares. Ayan, mura lang. Ito pong pinagamitan ng face shield. Yung frame yan ang gagamitin natin. So guys, ito ayan o, yung aking reading glass. Ito naman po yung binigay sa akin na Ray-Ban 22 years ago. Ayan, magagamit ko sa motorbike. Magagamit siya. Okay. Ito naman yung reading glass galing sa mall, sa optical shop. 1,000 pesos may get. Ayan, nagamit ko na lahat ngayon. Bali mag-start na po tayo. Una, kailangan natin tanggalin tong isang natirang handle, yung frame sa tenga, sa ears natin. Ayan. Kahit masyado malit yung screw, hindi kaya ng aking screwdriver, kaya isang matulis na kutsilyo, knife, aking ginamit para matanggal yung screw. Yan, satsagain lang natin. Yan, hindi natin kailangan ng masyadong mga tools. Kailangan maging lang tayo, resourceful. Ayan, kaya nyo tanggal na. Ayan yung screw. So, yan, tatapon na natin tong part na to. Hindi na natin yung kailangan. Dahil wala nga pong nagre-repair nito. Pagamat ito pong reading glass na to murahin lang. Sayang naman kasi mahalagang pera natin ngayon dahil nga po pandemic, kailangan natin magtipid. Ito yung sa face shield na frame, dito natin siya ilalagay. Ito po. Ayan. So, ayan po. I-attach natin ang reading glass dito sa face shield frame. Ayan. Hindi siya pwede sa harap dahil yung sa design ng glass. So, sa loob natin ilalagay. Lalagyan natin ng mga cable ties. Ayan. Yung una ko sa gitna para sa middle, para po madali siyang madaling tansyahin para balance ang ating mga ties. Sa middle ako nag-start. Ayan. Bali po meron pong parang may part doon na para meron siyang plastic. Kaya kailangan dalawa ilagay ko dahil meron siya sa gitna, sa middle part. Merong naka-extend na plastic. Kaya kailangan dalawang cable ties ang ilagay ko para balance. Ayan po. Huwag muna natin ihigpitan dahil mag-a-adjust pa tayo. Kailangan loose pa siya. Do not tighten cable. Ayan. Loose lang. Sa side naman, dito sa left side, lagyan natin ng cable tie. Tapos ayan po. Huwag natin masyadong higpitan muna para pwede natin i-adjust yung position ng reading glass.
Hindi pa siya permanent na position. Ito naman sa right side, lagay na din natin. Siguraduhin lang po natin na pareho yung pagkabit kasi para maganda yung itsura. Yan, tinitingnan ko kung pareho. Oops, parang yung nga tama na yung una. Kaya yan ang tamang pagkabit. Kasi parang may head siya. Yung sa butas, yung sa hole, yung shape nung tie, pare-pareho dapat. Ayan o, may head siya sa butas. Magkaiba yung forma niya eh. Kaya dapat the same position para maganda tignan. Ayan. So, higpitan na natin ng sabay-sabay. Tighten the plastic tie. Slowly para balance. Ayan. Handaan natin higpitan. Tighten na natin para sa permanent position niya. Ayan. Pwede na natin higpitan dahil naka-place na siya sa tamang position. So, pwede na natin putulin lahat ng mga yung excess ng tie. Ayan, putulin na ng scissor. Ayan. Tighten. Cut. Ayan. Tighten. Tapos yan po, sa middle part, yung dalawa kong nilagay na cable, mali yung isang cable, mali yung position. Kaya kailangan ko siyang uling tanggalin. Papalitan ko siya. Ayan po. Ayan ang tama. Ayan ang tamang lagay. Ayan, tighten. Tighten. Ayan po. So, okay na. Kailangan na lang putulin yung part na to, yung sobra. Ayan. So, ayan na. Basahin natin yung tissue. Damp, tapos damp with water, tapos yan, wipe. Punasan lang. Punasan natin para malis yung mga stain. Tapos, saka natin punasan ng dry tissue. Ayan. So, okay na. Ready na ito. Finish. Meron na tayo uling reading glass. Instead na itapon, to throw it away, ayan, napakinabangan pa na yung Ray-Ban sunglass, another reading glass, and another reading glass.